At ngayon ituturuan ko kayo kung paano magkabit ng shower bag na mixer mga boss. Sa mga dyan mga tuliro dyan na baguhan pa lang at nangangapa sa ganitong shower bag ay manood kayo ha. Manood kayo dyan ha. Manood. Baka kayo matuto. What we learn. Dapat kayong mga tubero kayo, hindi kayo manghinayang bumili ng gamit katulad nito, malaking katara to. Kaya kayo na ito isukat. Isukat nito ba? Sukatan ka ng iba. Yung gasket na ito mga boss, dito natin nilagay yun. Ingat. Kita nyo? Tapos ito, lagyan natin ng konting tiglong para hindi bakal sa bawal.
Ayan mga boss, tapos na siya. Makapit na natin yung tubig ng shower. Sunod naman na shower head. Yung adjacent pa rin ito mga boss para sa taas yung shower head natin. Dito lang sa may gilid na ganito. So, ayun po. Angat mo na rin siya. Yan, pwede ka ganyan ang taas. Pwede mo rin siya ibaba. Kasi ano na, at sa mga direksyon mo, ganun mo kasi. Diyan sa mga kaliro dyan na ibang marunong magkadipito. Ayun, alam nyo na. Sana may nakuha kayo sa akin. Pasalamat din.